Balita ko marami daw kakaiba sa mga convenience stores tulad ng 7-Eleven dito sa Japan. Kaya nandito tayo para yan ay patunayan. 12 days kami dito sa Japan, makakailang convenience store kaya ako. 7-Eleven, Family Mart, saka Lawson, susubukan natin lahat yan. Hahanap tayo ng mga kakaiba, masasarap na pagkain at inumin na wala sa atin sa Pilipinas. Convenience store food crawl dito sa Japan, let's go! First stop natin dito sa 7-Eleven. Nadaanan lang namin to. Medyo maliit lang yung 7-Eleven na to, pero tingnan natin kung may makikita tayo na wala sa Pilipinas. First stop, 7-Eleven, or as locals say, 7-Eleven. If you think 7-Eleven is big in the Philippines, wait until you see how massive it is here. 7-Eleven actually arrived in Japan way back in 1974 when a Japanese company, Ito Yokado, licensed the brand from the US. And now, Japan has over 21,000 branches, making it the country with the most 7-Eleven stores in the world. This is why 7-Eleven Japan is on another level. They don't just sell snacks, they set trends. Every season may bago, every region may exclusive, and almost everything is freshly made. Yan, rin yung mga napanood ko sa vlog, yung mga onigiri. Iba't iba yung flavors niya. Hahanap tayo ng medyo kakaiba. Ito, spicy pollock roe. Try natin to. Yan, magde-dessert din tayo. Hahanap tayo ng ice cream na mukhang masarap at wala sa atin. Ito, parang okay ito. Ganache and chocolate ice cream bar. Naghahanap din tayo ng drink. Ito, technically, wala akong nakikita mga ganyang brand dun sa Pilipinas. Pero yung mga lemongrass tea, barley tea, meron din naman yan sa atin. Are-are sa akin. Kagome. Tomato juice. Ang cool dito, ipapasok mo yung bayad mo dyan. Tapos lalabas na yung sukli mo. That's pretty cool. Ayan, first convenience store food trip natin dito sa Japan, onigiri. Yan, nakakatikim naman tayo nito sa Pilipinas, pero walang ganito sa 7-Eleven doon. So may ano yan, may step by step yan. So step 1, pull daw to. Yan, marireveal yung onigiri. Step 2, ipupull mo to. Ayos nga naman. Then step 3, ito naman. May Tokyo trip na dito. First bite. Thank you, Lord. Di hamak na mas marami yung rice kaysa sa filling. Pero lasang-lasa mo siya. Parang lasang salmon siya. Tapos ang crispy nito, kaya may kakaibang texture. Ito. Napaka-handy na snack. I can see kung bakit very popular to dito. Aray naman, ganache and chocolate ice cream bar, marketed as 7-Eleven premium ice cream. Ganda ng packaging. Yan. Oh, naka-plastic pa. Natin buksan. Yan. Smooth chocolate outer coating. Try natin. Bukod dun sa outer layer na crispy na chocolate, merong chocolate din sa loob, tapos meron pang chocolate din sa pinaka-loob. So parang siya, 3 layers, lahat chocolate, pero yung iba't ibang flavors ng chocolate, meron akong bitter chocolate na lalasahan, merong slightly sweet. Ito masarap. May basyang malamig dito. Ngayon, almost 1 AM na ay buhay na buhay pa ang Osaka. Kaya naman talagang thriving ang mga convenience stores dito sa Japan. Actually, itong area na to parang BG sila na maginaw. Kasi may mga buildings, maayos, malinis, daming sasakyan, daming naglalakad. Yan, to wash them all down, meron tayo tomato juice. Nakainom na naman tayo tomato juice pero definitely not in a 7-Eleven. Cheers! Not for me. Pero tomato na tomato yung lasa. Not for me. Hindi ko alam kung
dahil naninibago lang ako or hindi talaga siya para sa akin. Kasi pag mga juices kasi gusto natin talaga yung matamis sa ano. Siguro pag ininom ko ng regularly, eventually ay makakasanayan ko. Pero sa ngayon, not for me. My least favorite sa mga nasubukan ko sa first convenience store natin dito sa Japan. Hopefully yung mga susunod, mas magugustuhan ko yung mga iinumin ko. Are, while technically not a convenience store, vending machine naman yan, offering coffee at your convenience. At ang galing na rin. Una, ilalagay mo yung bayad mo. So, meron tayo din 500 yen. Shoot natin dyan. Tapos, hintayin mo. Pipili ka ngayon. So, yan, may 500 na ako dyan. Ano tayo ng mocha coffee na less sugar and cream. Pag pindot mo dyan, hihintayin mo yung sukli mo. Yan, tapos, yan na. Ginagawa na yung kape mo. At, ang nakakabano din ay pwede mong panoorin. Ayan, nakita mo, binubrew na yung coffee. Ayan, kita mo. Halos puno na. Tapos, yun. Dinray na into a cup. Tapos, nandito naman yung progress. Tapos, di nilalabas yan. Tayin lang natin. At dami nila choices at maraming iba't iba din na vending machines. Ayun, yun ang aking cup, tinakpan na. Yun. Here we go. Are na ang ating kape. Freshly ground coffee pala, are. Yan, kahapon nasa Osaka tayo. Ngayon, papunta tayo sa Obama. So ito, parang ito yung pinakasikat ng stopover area dito. Nag-CR lang kami tayo sa magkakape muna. First sip. Thank you, Lord. That's good coffee. Sabi, para kang bumili sa specialty coffee shop. Wow, sarap ng timpla. Ang tamis ng beans. At ang solid ng biyahe namin dito, very relaxing. Sakay kami sa bus ng Mifuku Group. From Osaka, ngayon naman papunta kami ng Obama. Can't wait to show you kung anong meron sa Obama. Pero salute, shoutout sa Mifuku Group. Sobrang comfy ng biyahe namin. So bukod sa mga buses, may mga din sila, may mga vans din sila, mga Alfards, tapos din sila ng mga tour packages. Lalagay ko yung details sila dito, pwede nyo silang kontakin for your next trip dito sa Japan. And ito, one of the reasons kung bakit sobrang relaxing, ang dami namin nagagawa ngayon. Second day pa lang namin sa Japan, pero ang dami na namin nagawa, ang dami na namin napuntahan. Again, that's because of Mifuku Group. Sobrang solid ng service namin. So, can't wait to show you our next convenience store. Punta na tayo ng Obama. Siyempre, Japanese convenience store kasama ang Family Mart dyan. Another must-visit conveni, Family Mart. If 7-Eleven is the king, Family Mart is the solid all-rounder na hindi ka bibiguin. Family Mart actually started in Saitama, Japan back in 1973. And today, it's one of the biggest chains in the country with over 16,000 stores nationwide. Fun fact, they were also the first Japanese convenience store to expand outside Japan. What makes Family Mart special? Dalawa, value and variety. They always drop affordable but surprisingly high quality items, especially their in-house brand called Famima. Must tries? Their legendary Famichiki. Juicy, crispy, and one of Japan's most addictive konbini snacks. Their sandwich lineup is also strong, lalo na yung tonkatsu and egg variants. Tingnan natin, meron mga Family Mart sa atin. I remember years ago nung nag-open yung Family Mart sa Pilipinas, sobrang tuwan-tuwa ang mga tao. Ngayon, titikman na natin ang Family Mart dito sa Japan. Time check, almost midnight. After thousands of steps, pagod na, antok na. Siyempre, kailangan dumaan sa convenience store bago ka umuwi pag nasa Japan ka. So, naghahanap ako yung siyempre hindi ko nakain sa, sa 7-Eleven. Kaya natin kung ano meron dito. Uy, promising sa malayo Ayoko naman ng sobrang heavy. Tutulog na. Mga drinks, pas na sa tomato juice. Siyempre, kasama natin. Jepoy Isa. Oy, Pilipino? Pilipina? Grabe, saka nakatala. Mga cold cuts, meron Wild talaga ng mga convenience store dito sa meron pang sausage and cheese Mga charcuterie board.
Hamburger. Uy! Ayos to! What? Sausage. Pork tongue. Wow. Pork tongue with cheese. Okay to ah. Ano to? Pwede kaya nilang iinit to. Try natin to. Patulog yata na yung Ang hinahanap ko, yung may fruits, yung sando yata yung tawag doon. Sando sandwich. Kasi to, yan, mga ham and cheese. Meron naman sa Pilipinas yan. Yo! Souffle pudding. Looks good. Are you my next dessert? Tingnan natin kung wala tayong makikitang iba. Ano yung kukunin ko? Yan. May nire-recommend si Iza. Ito daw. Masarap daw to. Ano to? Parang pudding din? parang puto. Sige. Ito na lang. Ang dami rin mga kakaibat na parang pasasarap na ice cream. Pero ice cream na tayo sa 7-Eleven. Iba naman. Ito ba yung pinainom sa amin doon sa sa Fukui Prefecture vlog namin. Ito ba yun? Panoorin niyo kung hindi niyo pa napapanood yun. Saya nun. Ito, try ko rin ito. Grilled sweet potato. Ito yung nakita namin yung sa may Totonburi. Yung sabi ni Rocky na masarap din daw. Sige, try natin to. Ano paborito mong drink dito? Ay, Yung kakaiba, yung na. yung wala sa Pilipinas. Sige. Hingi tayo ng recommendation. Ba't parang kape yan? Tutulog na tayo. Ati. Sige. Out of stock. Oh, naku, sayang out of stock. Ang sarap nga ah. Ito yung tila. Anong tea yan? Ano po siya? Tilang po siya, tapos may May milk yan. Sige. Ano tong flavor na to? Actually, almost the same lang po. Ang inano lang nila is yung kung what kind of tea po yun. Ano mas masarap dyan? Thank you. Milk. May warm. Warm siya, no? Mainit. Yes. Ang galing. Dito po, sa Inapates may init po. Ayos ah. Parang wala sa Pilipinas ganyan na painit. Chiller lang talaga. Lagay ko kaya yung sausage ko dito binili para uminit. Doon na din. Ito pa. Sige, lahok-lahok na sa tiyan. Number 1 daw sa Japan yan. Sige. Ano yan, try natin yan. Family Mart Hall. Wait lang, merong sweet potato na bagong luto. Arinalaang, wag yung naka-plastic. Babalik natin yung pinuha ko. Yan, inaambo na tayo dito pero hindi tayo magpapapigil. Kailangan ko matimusan ang mga offerings ng Family Mart tulad na rin grilled sweet potato. Yan. Mainit-init pa. Yan. First bite. Thank you, Lord. Wow. Tamis. Very filling. Crispy yung labas. Mushy yung loob. Pero hindi sobrang mushy. Again, very filling. As a snack, kahit breakfast or late snack, merienda, pwede pa ito. Lumalakas ang ulan. Sa apartment na namin kakainin itong iba. Kita-kita tayo sa apartment. Yan, dito na tayo sa apartment namin. Ari ay apartment ng Mifuko Group. So, ganun din naman talaga pag nagko-convenience store ka kahit sa Pilipinas, kahit sa ibang bansa, kahit dito sa Japan, kalimitan, bibili ka, tapos sa bahay or sa apartment mo kakainin. Hindi ako makaget over dito sa sa sarap ng grilled na sweet potato. Ano naman, syempre alam ko na yung lasa niyan. Grilled, baked, roasted. Pero, yung the fact na sa convenience store mo to binili, sa Family Mart. And ito, itong baked sweet potato, popular to na street food dito sa Japan. Mostly carbs, pero also treat. Dahil nga sa medyo matamis niya. Dagdagan mo ito ng protein, konting vegetables, complete meal na yan. Speaking of protein, tongue stick, pork tongue na may cheese. Saan ka nakatala nun? Yun yung may mga sausages na doon na nakapack ay kakaiba na. Di ari pa, pork tongue. Dali lang buksan, ito, yan. Easy peel naman siya. That's the big reveal. Ito pala ay merong, hindi ko mabasa eh. Pero siguro mga parang mga 5 grams or 7 grams of protein. No time to translate. Yan. Wow. Try natin. Oy! Did you hear that snap? Paulam nito. Salty, cheesy. Para siyang hindi sa convenience store binili. Sarap nito. Na-imagine ito, more of a
midday snack or afternoon snack, pwede to. Ari naman, recommended ni Isa. Iba na yung hawa ko eh, pero ito daw masarap talaga. Para siyang pudding. Haluin natin sa ilalim. So may parang konting kakaiba sa ilalim. Not sure kung chocolate. Wow. Uy, sarap pa. Para siyang leche flan na hindi. Parang custard. Unang kagat mo, hindi siya matamis eh. Tapos yon towards the end ng bite mo, doon papasok yung tamis. Really smooth. This is a good dessert. Yung texture niya pala, parang taho din. Think of it as taho na may konting tamis. Hindi yung tamis ng arnibal ng taho ah. Good snack, good dessert. Tapos rin naman, yan ito, warm na tea. So parang ano siya, parang milk tea na mainit. Warm pala. Yun, parang winter melon tea. Pero winter melon tea to. Nakalagay lang winter limited eh. Sarap naman to. Yung bibili ka nito bago matulog. Gusto mo ng hot tea na may konting milk. Pero ito daw, number 1 sa Japan. Lahok-lahok na. In-expect ko siya parang milky. Sarap nito. Lasa niya, weird. Pero parang may konting lasang orange juice. May nagpapalasa dun. Parang orange juice na matamis eh, pero kulay puti. Sarap nga nito. Yung ito yung magugulat ka. Yung parang yung tomato juice kagabi na dinulat ako. Ito magugulat ka sa sarap. At magugulat ka kasi yung malalasahan mo, hindi yun yung ine-expect mo na lasa nito. Kasi nga kulay puti. Pero masarap, refreshing. Again, parang orange juice. So dito, sa haul na to, pinaka-paborito ko, itong pork tongue sausage. Sarap. Next, baked sweet potato. Lawson. Di pa tayo nakapag-Lawson. Tapos gusto ko pa mag 7-Eleven. Yung bigger 7-Eleven na. Kasi napunta na ng 7-Eleven. Medyo maliit. Baka yung mas malaki. Baka mas maraming merong tayo ma-discover doon. Pero so far, the hype around Japanese convenience stores is real. Can't wait sa next haul ko. We're back for round 2 ng Family Mart. At ako'y may mga nakita kagabi na nanghihinayang ako na hindi ko binili. Kaya binalikan natin ngayon dito. Saka gusto ko yung kakain ako sa harap mismo ng Family Mart eh. Ito, tulad nito, grilled chicken, spicy yuzu. Tama naman. That's almost restaurant quality ang itsura. Ito, try din natin ito. Big cheese tart. Meron parang salt flavor, may salt na corn. Kaso sinasabi ni Rocky, masarap din daw to. Ito din, ito boneless. Red chili maanghang to. Inisip ko kung ito pepper to. or ito. Ito plain bro. No kaya? Ang dami Chicken pa. skin. Sarap for chicken. Ang dami pala dito. Doon lang na natin Solid sa to chiller. chicken skin. Isip ko kung ito. Sige, try din natin yan. Bili din tayo nun. Try natin pareho. Pero ito, salted squid and squid guts. Squid guts? Siguro next time to. Tapos bangis na mga ice cream dito. Yung ice cream na nasa apa ha. Oh. Nakaano na kasi usually yan, 'di ba? Parang iyan pa iso soft serve pa. Ito, nakagarne na. Pwedeng ito or ito. Gusto mo to? Yan, mabilis ang food trip muna ulit din eh. Dami natin binili. Yan. Ito yung binibida ni Rocky. Actually, napanood ko rin to sa TikTok eh. Uy, lambot to. Parang ang moist. Ito microwave na eh, medyo malamig na. Pero parang crispy pa rin. First bite. Thank you, Lord. Parang ang daming spices na ginamit dito. Really, yun o, kita nyo yung moisture na yan. Grabe. Kanin, please. Tapos ito naman, grilled chicken. May good experience ako doon sa sausage. So hopefully, masarap din to. Yan. Try natin. Medyo na-off ako sa una kasi malamig. Tinanong ko siya,
kung pwedeng i-microwave. Hindi ko sure kung hindi siya pwedeng i-microwave or kung pwede. Pero once you get over the fact na malamig yung kinakain mo na chicken, sarap. Although not too spicy, fresh, earthy flavor. Moist as well. Ay naman, baked cheese tart. Dessert, 1 of 2. May isa pa tayo dessert mamaya. That looks good. Parang binili mo siya sa isang expensive na coffee shop or dessert shop. Tapos ito na yung ice cream. Lumalakas ang ulan. Look at that. Parang soft serve siya pero hindi siya malambot. Actually matigas yung ice cream niya eh. Not too chocolatey. Nice dessert. Lakas na ng ulan. Doon na tayo sa sunod na convenience store natin. Uwi na tayo. Ayan, sa pagmamadalit na ulambo na, nakakalimutan na rin chicken skin, bidang-bida are. Di Rocky. Ayan, wala siya masyadong grill marks, lalo na dito sa likod. Kasi sanay tayo sa chicken skin na talagang grilled na grilled or fried na fried, pero try din natin. Nice flavor. A little chewy. Masarap, pero mas gusto ko yung chicken skin natin. Tapos dahil pagod, nauulanan, kailangan ng vitamin C. Kahit ni Mrs. to, for a boost of vitamin C. Sarap ng vitamin C na to. Parang almost carbonated. Hindi siya masyadong maasim. May tamis. Vitamin lemon. Siguro may honey to. May collagen din pala siya. Nice. Kita-kita tayo sa sunod na convenience store. Oy, solid to. Unang-una, nasa Obama, Japan tayo. Pangalawa, wala na mini stop sa Pilipinas. Di ka tariya doon na. Uncle John's na. Ayan. Next stop sa ating convenience store series. Mini stop naman. Mas maliit man siya kaysa sa Big 3 ng Konbini, pero unique kung unique. Ministop opened its first store in 1980 in Yokohama at ngayon may around 1,800 branches all over Japan. Hindi siya kasing dami ng 7-Eleven, Lawson or Family Mart, but here's the twist. Ministop is known for having in-store kitchens, which means mas maraming freshly prepared items. 12 degrees sa labas, ginaw. Grabe ang healthy ng convenience store food sa Japan, no? May broccoli. At yan, iba't ibang klaseng itlog. Hard-boiled, tamago, tapos yung parang omelette style. Siyempre mga sandwiches. Kilala nyo ako, mahilig ako sa tenga, lalo na pag-ihaw. Ari, pig ear slices, oh. Try natin. Okay, nahanap ng mga rin. Kala ko, ari, itlog ng pugo. Yung pala yan, no? Mochi balls. Ayan, bili tayo niyan. Tapos ito. Ito yung normal. Iba yung Yakult yung nakalagay, pero Y1000. Yakult yung brand name, tapos parang Y1000 yung tatak. Hindi ko alam kung anong pinagkaiba ng puti yung background saka itong plain background. Try natin itong pula. Yon, na-miss kita mini-stop, pero hindi ikaw ang mini-stop. Nakilala ko sa Pilipinas. Grabe ito, meron tayong mga, pig ears. Tapos mackerel. Walang kasawa-sawa sa mackerel. Ari na ng ari ang kinain din eh. Pati sa convenience store, umorder tayo. Kasi yung mga nakain ko mackerel sa mga restaurant din, ang sasarap. Titingnan ko kung pati din sa convenience store masarap ang mackerel. Pero ito muna, pig ears. Yan. Oh, tengang-tenga nga naman eh. Oh. Yan, maramihan agad. So ito, hindi nila mina-microwave. Yan. First bite. Thank you, Lord. Wow. Crunchy. Maalat. May konting anghang. Medyo nag-worry ako kasi wala siyang kulay eh. Yan o. Tapos almost like bacon na manamis-namis saka maanghang. Tapos ito talaga, cartilage kung cartilage. Marami itong ulamin. May kanin din sila dun eh. Nai-steam lang. Sana pala bumili ako. Kasi meron din ako na rin. Mackerel. Yan. Although itong mackerel na to, lacks in color, lacks in texture, pero salted lang daw to eh. Tikman natin. Kahit sa convenience store,
Masarap ang mackerel. Di na lalo nagsisi at hindi nagkanin. For some reason, bagay sila nito. Dessert na tayo. Aray naman, itlog ng pugo. Hindi. Yan. Okay, ito mo naman isa kapit. Mochi balls yan. Tapos ito ay red bean paste. Oh, yan. Sa mochi-mochi talaga. Saka kahit sa ice cream, gusto-gusto ko yung red bean. Sarap. Parang bilo-bilo. Tapos siya may white, ano pa rin, cream. Pero yung mochi naman, very plain yung flavor niya. Although sweet, yung texture yung babayaran mo dun eh. Yung flavor more on doon sa red bean. Sarap. Tapos, ang tanong, okay ka ba tiyan? Are, why 1,000 ng Yakult? Tingnan natin kung may iba sa lasa. Pareho lang. Iba lang ang packaging. Pero namiss ko yung Yakult. Mag-Yakult din eh. Hinahanap ko kung may kakaibang lasa pero wala eh. Kalasa lang. Solid ang stop natin dito sa mini stop. Hindi tayo inulan for the first time. Kita-kita tayo sa sunod na convenience store. Yan, narinig kami sa Churuga Bullet Train Station. May nakita kami na 7-Eleven. Tingnan natin kung may mabibili tayo. Medyo malaki din naman pala. Gusto ko sa 7-Eleven dito, kahit maliit lang, ay kumpletong-kumpleto, well-stocked. Dahil pagpipilian from snacks to full meals. Talagang mailap sa akin yung sandwich na yung strawberries, yung fruits. Yung sando ang tawag nila. Uy, parang wild nito ah. Parfait with matcha and chestnut. Sige. Tapos tamang-tama. Hindi pa kami nagkakape. Magbabitamins naman tayo mamaya. Ako'y ginaw na ginaw. Lobster bisque. Ba, hirap gawin yan. Baka may soup natin. Ito, soup with ginger and chicken. Kasi parang kami isisipunin na sa ginaw. So, magsusup naman tayo sa with ginger. Tapos para sa kape natin to 7-Eleven Premium non-sweet na cafe latte. Cash. Thank you so much for the smiling face. 笑顔が大きすぎる。 Thank you. Arigato. Big smile. Bye-bye. Bye-bye. Arigato, arigato. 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 Yan, nakakadalawa na tayo 7-Eleven. Nakakadalawang beses tayo sa Family Mart at sa Ministop. Lawson na lang ang kulang. Pero to second 7-Eleven natin, iba naman ang kinuha natin. And very timely. At katal na sa ginaw ang tagalipa. Maginaw sa lipa pero ibang klase ang ginaw din eh. Ari ay soup with ginger and chicken. Yan. Bango. Amoy na amoy yung yung luya. Yan. So ito yung chicken balls siya. Chicken balls. Tapos dalawang chicken balls, may konting noodles, may onions, may green onion, may carrots. Try na natin. First bite. Thank you, Lord. That hits the spot. Lasang-lasa mo yung ginger, yung onion flavor niya, and more importantly, very comforting. Ako'y nagpainit ng tiyan. Ba't ako'y kumuha doon? Papainit nga na siya ng hana, pero kasi very interesting to. Kita nyo naman yun, parfait with matcha and chestnuts. Reveal natin yan. Di mo pag ni-reveal, pag sa ganda, hindi ka mapapaibig dyan. Siyempre, nasa Japan tayo, matcha. So, may mochi balls din. Yan. Eto, di ko alam kung ano to. Di ko rin alam yan. Sa matcha muna tayo babawas. Yan. That is good. Hindi naman siya masyadong malamig. So, hindi naman siya kontra dun sa papainit natin ng tiyan. Hindi rin masyadong matamis at rin naman ay matcha. Mochi. That's a quick treat. Tapos, kailangan na natin ng pick-me-up. Na-realize ko, hindi pa kami nagkakape ngayong araw. Bakit nga aga? Bagara ng
Gara ng straw, parang dalawang straw na pinindikit. Ewan ko. Non-sweet. Cafe latte. Not bad for a convenience store latte. So medyo mailap pa sa atin yung Lawson kasi itong convenience store food crawl, isiningit ko lang talaga sa food crawl ko. Marami akong food crawl na ginagawa. Ito sinisingit ko lang. So pag may mga nakikita lang na malapit, na walking distance, nakakasingit lang. Sana bago matapos ang food crawl ay makapag-Lawson tayo. Kung hindi man, di ulit ng Family Mart, 7-Eleven or Ministop. Pero may tiwala ako, makapag-Lawson tayo mamaya. Finally! A Lawson! A Lawson sighting! Next up, Lawson. If 7-Eleven sets trends, Lawson is the one that perfects them. Lawson actually started in the United States. Yes, sa Ohio, way back in 1939. But the first Lawson Japan branch opened in Osaka in 1975. And from there, boom! Today, Japan has over 14,000 Lawson stores, including their special formats like Lawson 100 and Natural Lawson. Lawson is known for two things, premium quality and unique collabs. Kung may seasonal drop ang mga konbini, dito mo madalas makikita yung pinaka-creative. At mukhang malaki ang Lawson, are. Mukhang marami tayong madidiscover. Hindi ako sure, pero mukhang maangang, are. Hindi ako sure. Hula lang. Hoy, this is interesting. Tofu stick, lotus root, and edamame. Wow! Ano to vegan Not sure kung 100% vegan pero definitely vegetarian. Try natin to. Yun na ang kanina pang hinahanap. Ang fruit sandwich. Sando yata yung tawag din eh. Ari ay mandarin orange. Dito tayo sa mga freshly cooked grilled chicken skewers. Fried squid. Fried horse mackerel. Kala ko'y bangus. Tingnan muna natin kung wala tayong makikita. Diyan tayo. Meron akong napanood sa TikTok na dessert na talagang must try daw talaga. Sabi niya napapanaginipan pa niya. Nakalimutan ko kung ano yun. Pero dessert yun eh. May parang milk something yun eh. Pag nakita ko yun, maalala ko yun. Ma-decide Puro ano ang mga day. Try natin itong karaage kun fried chicken na cheese. Tama na muna ito, malapit lang naman ang Lawson sa hotel namin. Babalik na lang ako mamaya. Kung makakabalik. Ari pala naka-drawer. Kanya-kanyang kuha. Uy, mainit. Ay, mainit. Sorry. Yan, unahin ko na rin mandarin orange sandwich. At ilang convenience store ko na rin hinahanap. So, dito sa Japan talaga, kita mo, mga easy to open talaga. Very thoughtful. Yan. Dalawang sandwich siya sa, parang isang loaf na hinati sa gitna. May mandarin oranges, may cream. First bite. Thank you, Lord. Yung soft bread. Tapos yung really plum na mandarin orange, yung kinagat ko, sumirit yung yung juices. Ano ito? Masarap to na midnight snack. Yung gusto mo lang kumain ng midnight snack. Ayaw mo busog, hindi ka naman gutom, hindi ka naman busog. Panalo to. Tapos ito, bagong luto. Wow, look at that color. Nice. Ang juicy nila tumali ng chicken fillet, karaage, nuggets dito sa Japan. Ay pa, yung pagka-cheese niya, parang yung cheese na ginagamit sa popcorn, ganun. Sabi nyo to, kadik to. Ito naman, for a quick snack or sa mga bata, popular sigurado to. Ito yung pinaka-interesting natin yan. Tofu stick with lotus root and edamame. So ito para naman sa mga vegans or vegetarians na naghahanap ng protein. Yan. So makikita mo naman So yung block ay pinaka-tofu tapos yan, yung mga nakikita-kita mo na yan, yung mga edamame. Kaya natin. Siguro kung mahilig ka talaga sa tofu, enjoy mo to. Ako kasi, mahilig sa tofu, pero gusto ko sa tofu kasi either sobrang crispy or smothered in sauce. Pero to, I can see the appeal again sa mga vegans, sa mga vegetarians na naghahanap ng vegan source of protein. Dito sa mga to,
Ito naging paborito ko. Ito naman Meiji. Kumain kami ito kagabi pero chocolate. Ito naman matcha. Bago lang daw to. So ito yung parang parang mushroom. So nasa ibabaw yung matcha. This one's for the matcha lovers. Sarap yan. Ang naging paborito ko yung mandarin orange. Panalo yun. Saka yung chicken, sarap din nun. Yung mapupuntahan pa ba tayo ng convenience store? Siguro isa pang, hopefully may makita pa ako isang Lawson or Family Mart. Siguro 7-Eleven na mas malaki. Sabi ko pa man din, pag nakita ko yung makikilala ko, parin na pala iyon. Kasabihan na tutuklawin na kung di ko pa sinearch uli sa TikTok. So ito Ohio, milk pudding siya. Yan. So pag tinignan mo, kaya medyo diskumpiyado. Kasi parang basic lang na yung yogurt ang dating, puting-puti, tapos, yun ang niya. Almost parang may pagka-jelly din yung dating. I'll try natin. Sarap nga. Nice. Ang interesting ng texture niya. May part na parang jelly, may part na creamy. Tapos hindi siya masyadong milky. Ako, not really a fan of milk-based drinks, mga ganito, pero nagustuhan ko to. I can see kung bakit marami ang gusto nito. Tapos yan, medyo pagod na. Medyo, pareho pa tayo binili, tama ba? Baka mali. Aring nakita ko lang kay Rocky. Sabi ko, tas kumuha ako, mamaya pampatulog pala rin. Kailangan ko pampagising. Isang shot lang daw, no? Isang shot lang daw, no? So may aftertaste daw to, pero for energy, kailangan natin yan. Yun, parang lipovita na may aftertaste. If it gets the job done, edi good kasi marami pa tayong gagawin. So nandito tayo sa Kanazawa. In case you missed it, may vlog tayo dito, panoorin nyo yun. Pero itong ginagawa natin ay eating at convenience stores sa Japan. Naghahanap tayo ng mga wala sa Pilipinas. Nakainan na natin lahat ng sikat na convenience stores dito sa Japan. Pero marami pa akong gusto subukan. Pag may makikita pa tayo na convenience store, whether Family Mart, Lawson, 7-Eleven, or Ministop, pupuntahan natin yan. Kakain tayo na ibang pagkain. Siguro Lawson pa uli para makadalaw din tayo doon. Kaya kita-kita tayo sa sunod na convenience store. Ari na ang last stop sa ating convenience store series din sa Japan. Nagbabalik tayo sa Family Mart and it's gonna be an interesting one. Ari, Famichiki, probably one of the most popular convenience store items dito sa Japan. Nasubukan naman natin yan pero we're gonna try something different ngayon. This time yung spicy na may tatry natin pero that's not all. Grabe, ang dami nating nakainan na convenience stores. Ang dami nating nakain na interesting na mga convenience store finds. At kung tatanungin nyo ako, probably ang naging paborito ko ay ang Famichiki. Tingnan nyo sa social media, hindi lang ako ang may paborito niyan. So, anong kakaiba dito? Bukod sa ari-ay spicy, yan. Look at that. Take this beautiful piece of chicken fillet. Tapos order ka ng sandwich. Ito, ang gustong-gusto ko dito, napakalambot ng bread. This time, umorder ako ng lettuce, egg, ham, and cucumber. Easy to open naman yan. Kita nyo naman kung gaano kalambot yan. Ibukan yung gayaan. And yung beautiful, gorgeous piece of chicken fillet, ilalagay nyo sa gitna for your own gourmet chicken, ham, egg, and lettuce sandwich. And now you have this beautiful sandwich. Hindi ka ganapa paibig dyan. First bite. Thank you, Lord. Sumisipa yung anghang nun Yung crispy and juicy chicken, yung soft bread, crisp lettuce, egg, mayo. Kung rin nasubukan ko, yung mga first few days ko din sa Japan, sigurado makakarami ako nito.
Ang dami natin nakain na masarap, ang dami natin nakain na interesting sa mga convenience stores sa Japan. For sure, meron pa akong hindi nasusubukan. Ano ang paborito nyo dito na hindi ko nasubukan? Let me know in the comment section. Tatry natin next time na nasa Japan tayo. Hindi pa dito natatapos ang food trip natin. Napakaraming food trip natin dito sa Japan. Panoorin nyo dito, tuloy ang food trip doon. At syempre, huwag kakalimutan, click ang subscribe button and notification bell para kita-kita tayo sa future food trips. Thank you for watching. I'll see you in a bit.